May nararamdaman ka ba, kabisyo? Nararamdaman mo na ba? Napapalapit na. Hindi ang Pasko, kundi ang eleksyon. O baka naman, hindi eleksyon ang inaabangan mo, kundi ereksyon. Ayan na! Ereksyon? Eleksyon. Yun kasi yung mas dapat pinag-iisipan ng sambayanan. Alam mo ba na mahigit 600,000 deactivated voters ang nag-apply para sa reactivation para sa 2025 national at local elections? This is according to COMELEC. Meaning, marami ang gustong mag-participate sa darating na eleksyon. Pero kahit marami ang gusto sa ating mag-participate, ang tanong, tamang tao kaya ang iluluklok natin? Tamang tao kaya ang mapipili natin? Ngayon pa lang, ramdam na natin yung ibang nagpapahaging. Baka bulag ka, o baka manhid ka, baka bingi ka, kung hindi mo sila nararamdaman. Pero ako, damang-dama ko na sila. Sana nga mas madama ko sila pag nakatanggap ako ng pera. Charot! Ay! Hindi, basta ang hangad ko lang, kabisyo, mas maging matalino na tayo sa darating na eleksyon. At kung hindi mo man yan nilolook forward, sana manindigan ka sa papalapit na eleksyon. Ay, eleksyon! Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rocky Terra, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At ngayong gabi, sabay-sabay nating alamin ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nakipaglandian siya sa akin habang may itinatago siyang sikreto. Ano kaya ang sikretong itinatago ng tinutukoy ng ating secret file sender? Baka isa na naman tong trap. O baka isa na namang klase ng pambubudol o modus ito? Yung naglande-lande, pero hindi naman pala dapat lumande. Abay Makati. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!